Guys, ngayon ang gagawin natin ay mag-unbox tayo ng ewan! Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. And for today's video, mag-unboxing po tayo ng mga vlogging equipments. Very cheap and affordable vlogging equipments. And makakasama po natin ang walang iba kundi si Kimberly, Quezon, yung ate ko po. Yeses na lang kita. So guys, ang una natin bubuksan is ring light. For only 268 pesos sa Shopee. Salamat, Shopee. Sana natin napigunting. Hindi ko po alam mag-ano. Ayun. Ayun. That's right. And, meron pa siya nito. So, yan muna yung aanin natin. Ano ba to? May instruction ba to? Puro bonito lang. Maliit lang pala siya. May instruction ba dyan? Oh my God, walang instruction. That's okay. So, i-assemble na po namin siya, guys. So, ayun guys, na-assemble na po namin at nakasaksak na po siya ngayon. Try po natin. Hey! Nakuha na ba ako ni Lord? So, pwede po siyang pataasin po. Ganyan po siya. Pwede rin siya Ganyan. Pwede din siyang lampshade kung wala kayong lampshade. bendable. Tapos, pwede siyang i-adjust. Actually, pala. Kung gusto nyo, yan yung pinakamaliwanag. Tapos, bawasan nyo yung light. Wow! So, depende kung... Tapos, ano to? Nag-iiba din siya ng color. Wow! Hindi siya nakikita kasi Hindi siya nakikita. pero basta yun, nag-iiba siya ng kulay. Tapos, pwede nyo siya paliwanagan. Sikat sa mata. Ayan, nag-iiba siya ng kulay, guys. So, ito try namin siyang gamitin kung paano yung walang ring light. At so, ganito po kapag walang ring light. So, ito-test naman po natin kung meron na yung ating ring. So, ganito po yung itsura niya pag may ring light. Yeah. Pwede mo siya i-adjust yung color. White yan, guys. Depende kasi kung kung nasaan yung location ng white. Ayan, medyo darkish white. Yellowish to, guys. Ayun. So, feeling ko, dahil maliwanag na yun lang. And then, yung niya, pwede nyo bawasan. And pwede nyo, ayun pala, bawasan. Ganyan. Tapos, pwede nyo siyang
So, ganyan. Naman po natin itong what's this? Selfie stick po na pwede po siyang tripod at selfie stick, guys. So, it's only 480 pesos. Pero napaka ano niya po, nakakatulong po talaga siya sa pag-vlog. Siguro pinagtataka niyo bakit kami naka-jacket. We're in Baguio Street. Oh, Baguio pero naka-electric fan kami. Pakitulungan nga ako kasi hindi ko alam mabuksan niya. Naka-bubble wrap pa siya, guys. Parang siya. Ang hirap naman. So, ito na po siya, guys. Super small selfie stick. What's that? Meron siyang manual. Ito ang tsura na guys. Ano yan pang phone? Try na natin. So, gaganto mo siya, guys. Ito yung lagayan ng cellphone. So, na-stretch siya. Ganyan. And, pwede siyang ganito. Ganyan. Tapos, naiikot din siya. Gusto mo pa ganyan. Horizontal. Vertical. And then, pwede siyang selfie stick. Ayan, guys. Pwede din siyang pang golf. Meron siya ditong button para makonect siya pag magtitake ka ng picture. Ganyan. So, naalis siya. Pwede mo siya dito. Pwede siya selfie stick. Pwede mo siya tripod.
microphone. Mini microphone para po lumakas yung ating boses pag nagsasalita. It's only 79 pesos, guys. Sige, mag-gunting yung kamay mo. Let's go. What? Ano to? Ooh. Susubukan natin kung nagbago ba yung boses ko, kung lumakas ba pag sinaksak mo siya. Boses. Versus kapag ilalagay na natin itong nabili pong microphone worth 79 Bogus! pesos. Bogus! Ito nilalagay siya. Hello? Hello? Lumakas ba yung boses ko? Hello, guys? Mic test, 0, 0, 1. And last but not the least, so hindi po siya vlogging equipment, pero i-unbox na rin namin siya, guys. So, this is actually shampoo ng aming aso na si Lulu Castor Makuto. This is actually, Madre de Cacao ata yung brand nito, guys. So, malaki siya. Ganito siya lalaki. Mabigat siya. Ilan, magkano na to? Lulu, para sa'yo to. Wala, di ko maalala. Basta worth 200 pesos na siya, guys. So, sa mga may alagang aso na maraming tuto, katulad ni Lulu, ito po ang product para sa inyo. Let's go! Ano natin sa lulu? Parang hirap ito. Paliguan mo na siya bukas. Maliligo na po siya bukas. Diyan niya pa siya bukas. Saan? Okay. Yes! Ang laki! Ito pala siyang galong. Very excited na. Yay! Doggy scare. Basahin mo nga, man. Doggy scare di kakao, ha? Baby. Powder scent. Wait na nga, basahin ko na lang. Doggy scare madre di kakao shampoo, hindi ko mabasa. And conditioner with guava extract. So, tingnan nyo naman yung itsura ng mga aso. Mukhang masasaya-saya. At meron din siyang free na guava strip. Bango? Ano yung para sa tao? Hindi. Sa hayop din siya, guys. Pang paalis po. Actually, nabasa ko ano to eh. Para sa mga may kuto. Tapos yung mga, sabi dito, tick and flea, regrow fur loss, strict skin infection, deodorized skin, heat, yeast infection, anti-dandruff, anti-itch, anti-fungal. So, maganda talaga ito gamitin para sa inyong mga aso. So, ipapakita ko sa inyo bukas. Papaliguan na natin si Lulu. Ang before and after niya ng pagkukud. Hindi na siya Ayun lang, makukushinkan. At dyan nagtatapos ang aming unboxing. Ano ba yun? Magkaiba tayo sinabi. So, sana guys, nag-enjoy kayo kahit hindi naman enjoyable tong video to. Thank you so much for watching my video. Like, subscribe, and share po sa mga nakakanood nito at nakakaya ang outfit namin. Thank you so Nandito much lang kami sa for baba at watching. nakapagtaas po Comment down ng below kung ano damit pa yung namin. mga gusto nyo video na gagawin namin in the future. And shout out to Lulu!
See you. Bye-bye. Bye! Ay, wait lang, meron pa pala. Mangyari? Please subscribe to Yuck! Wala akong channel, guys. Kim Static. Ilalagay ko na.